So, what's up mga Caps? No? Welcome back to our YouTube channel. This is vlog number 7. So, karon mag-travel vlog mi no, mga ligo mi, mga tumi sa ato bay adunang. So, see you there in 3, 2, 1. Let's go. What's up mga Caps, no? So guys, say hi sa vlog mga amigo. Lala na kayo mga mata guys. Na medyo nanay pagkakuan gamay ba? Sinsa nagtagamay na sa. Kamusta na itarang vlog? So, yo guys, no, magbana lang mi kay walay bus. So, dapat gyud magdali kay gapaabot ang among adtuon ditong event. So, mo na mo sakyan gyud. Tulaw. Tapay. Oh. Among sakyan ko ito mangunguha ng mga pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo. What's up yo guys? No, yan na mi karon diri sa sing ano na bay? Eh no, ano na? So, tudloan ta mo sa way sa padulong dito. In 3, 2, 1, let's go! Nami ubos na. Wala dyan, naibog na kontra! Sure na yun na! Wala, dito mo siya sa kuha. Ako mo siya ko. Wala na dyan ex na kung makigbalik dira. Wala na dyan ex na kung makigbalik. Ah, better ba summer? Lagi no? Hinana na ba kung supportive girlfriend ay ano na? Wala na yun. Sure na dyan ni. Maayo na ba kayo kumudula? Wala na yun. Sure na dyan ni. Sige na kay. Mudula na ba ko? Oo. Ha, sige, bahala na eh. Guys, nakagaingon. Kaya maka-attract lagi na tandaw. Mga kilig tas ilong attract. Daha gaingon anak. Guloy. So ano masasabi mo ngayon dito sa ano? Sa tawagan eh, Junel. Welcome to ano na. Ano ba? Ano na? Tara. Ano na? Pwede diri mahagi. Oh guys, grabe ka sana ng view diri sa. What's up you guys? Kita naman kami diri nga gwapo kayo. Let's go my friend. Gwa! Say hi sa vlog. Say hi sa vlog. Ano ba? Uban mo ba? At may sa babaw. Yo guys, no, what's up mga Caps, no? Namin dili karon sa nakasulod namin. Grabe, dagan kayong tao ba na pagigat kainin ng mga sundalo. Tama sila. Kami sila guys. Bakit may lalag ko sila ginawa ko sila. Ugabi man ang tulion mo. Patuloy kami summer. This is our first summer outing vlog. Sakto ba na? Summer. Summer insider vlog. Ano na ikat guys ah? Huwag kang tanga. Huwag kang tanga.
Kami guest for today. Si Jairus Byron. Putangin ng piho. Wala ko ni siya. Pili siya sa 101 TV. Member ni siya karon Caps TV. Apel kaya mo na siya. Pwede na mo yan sa GC kay mga rockman. Bugo man siya mo. Usapang bebe. Sa pang May bebe ka ba? Wala eh. Ikaw. Wala eh. Dito worth it. Dito deserve. Dito worth it. Wala akong bebe kasi putang ina pre. Hindi ako kamahal-mahal. Dito worth it. Hindi kasi tayo kamahal-mahal pre. Kaya mag-vlog na lang tayo, no? Karat lang. Yan na lang ating bisyo. Bisyo. Max, daghan niya kay tentasyon karong adlaw, no? Daghan kay mga cute, mga babies. Maski cute sila, mga nagyapon sila nga. Yawa, kay si Brent, Greg Bless, sabay. Cute, cute ka, ayo. Isa kong bebe. Wala akong bebe kasi binitawan na. So, what's up mga caps, no? So, this is the end of our vlog number 7. Thank you so much sa pag-support na mo always, no? Daghang salamat kayo kaninyo mga Bisaya vlog. We are Caps TV Bisaya vlog and muli nami kay ano manguli man ta? May training. Muli nami kay. So, padayon kayo mag-suporta sa among vlog, no? Don't forget to like and share and click the subscribe. Caps TV, I am Caps TV, Brent Adrian Junior Blasa, and this is Just by Tino and Ronelo Barker. Again, Mavibas. We are the Caps TV. Thank you so much, guys. Bye.